Good morning everyone! Good morning guys! Ayan, tinda serye tayo. Yung bibig ko napapabisaya, ayan. O yun, curly hair talaga ako. Curly hair talaga ako. Ayan, bago ko ito yung story time ko, ayan, story time sa pagtitinda. Please like and subscribe po sa aking profile at paki-follow nyo, paki-subscribe nyo na rin, paki-subscribe nyo na din ang aking YouTube channel na Team Waraynon. Ayan. Good morning sa lahat. Ayan, mag-story lang ako. Akala kasi ng iba, ang bilis lang magtinda, ang dali lang magtinda online. Mahirap din magtinda ng online kasi syempre kailangan mag-invest ka talaga. Akala nila ang puhunan ng pagtitinda ng mga skincare, ganun lang kadali. Siyempre, skin ang pinag-uusapan dyan at isa pa yung, siyempre pag online may mga papaship mo yan, shipping. Ayun nga, siyempre lahat yan ginagastusan. Halimbawa, malayo. Halimbawa, Cavite yung papupuntahan ng shipment. Siyempre, kailangan mag-i-invest ka dyan ng kailangan yung produkto, i-pack mo ng maigi kasi baka makarating doon ng hindi magandang kondisyon. Alam mo yung ganun na umpisas doon sa box, kailangan maayos yung pagka-box kasi pag dumating doon sa may-ari, doon sa seller, pag dumating doon, syempre ayaw natin magkaroon ng negative feedback, di ba? Hangga't maaari, service nga, di ba? Hangga't maaari yung service natin maayos kasi alam mo sa lahat ang pinakamahirap na business ay services kasi may mga complaint diyan pag hindi maayos ang alam mo na service mo. Kaya alam mo, meron akong ipapadala, syempre pag gano'n na malayuan ang padala, kailangan i-box mo ng maayos para safe dumating bago pick upin ng rider. Kaya medyo busy ako ngayong umaga. Hindi ako nakapagsuklay pero curly talaga yung hair ko. Ayan, salamat sa salamat sa client natin. Ayan, ang client natin to. Mabigat din to. Ayan, hintay na lang natin dumating yung rider. Ayan, dadating yung rider, hintay na lang natin. At may kapupuntahan na to. Salamat doon sa nag-order ng isang box na to. Thank you so much at magandang sign sa 2025 yung magninegosyo tayo. Ayan guys. Diba? Ang hirap magnegosyo, nakakahinga lang magnegosyo, diba? Yung bang kailangan pagka meron kang parang akala nila ganun kadali. Hindi ka ganun kadali ang mag-online business kasi ang dami-dami dyan, dami-dami mo ring gagawin para dumating yung produkto sa client ng maganda at safe. Kaya, maaga pa lang dapat. Alam mo ba na ginagastusan, ultimo sa bubble wrap, ayan. Bubble wrap, gagastusan mo yan, sa masking tape, lahat yan, lahat ginagastusan yan. Akala nila ganun kadali yung mag-business ng mga online. Siyempre, hindi po pwedeng ipapadala mo sa client ng ganun-ganun lang. So yun, dito tayo nagpo-focus ngayon kasi guys, wala na tayong restaurant, wala na tayong panggabing business. So nasa skincare tayo ngayon. Nasa skincare business tayo. So, sa mga gusto, meron ako mga naka-post dyan. Sa mga gustong magtinda, gustong gumanda. Lahat dyan nandyan, lang kayo, check nyo lang sa page namin sa Kirihada. Paki-check nyo lang yung page namin na Kirihada. Nandyan lahat. Or kahit dito sa profile, pwede kayo mag-message. Message nyo lang ako. Message nyo lang ako kung gusto nyo kung gusto nyo kumita habang gumaganda, di ba? Kung gustong kumita habang gumaganda, simple lang, mag-message lang kayo sa akin, magtulungan tayo. Kasi ako nung umpisa,
bago ako nag-umpisa nitong skincare, ang hirap din kasi para bang, paano ba? Lahat naman ng business ganun. Paano ba mag-umpisa? Pero pagka kasi ginagawa mo na at na-experience mo, madali na. So nung una, syempre, parang tag-iisipan mo kung tama ba yung pinapasok mo. So nung may mga naman, may positive naman yung mga feedback. So sabi ko, sige, why not, di ba? So ituloy na natin to. Since wala naman na tayong business na iba sa panggabi. Kasi totally sarado yung business ko na panggabi kasi humina na talaga. Parang nag-aabono na lang ako ng pang sweldo, nag-aabono ng pang rent, pang Meralco. So, mas mabuting bitawan na lang. Kasi wala na talaga, hindi na. So, magbago tayo ng business. Ayun. Since ang dami nagtatanong sa akin kung ano yung skincare ko, so, i-share ko sa inyo lahat, guys. Kung ano yung skincare ko, ito yung pinagawa ko para ibenta ko, para pagkakitaan ko. Ayun, yun lang guys ang istorya ng aking skincare. Sa susunod ulit na post ko, ikukwento ko sa inyo yung mga nararanasan ko about dito sa pinasok kong business. Thank you guys. Thank you for watching. Ingat po tayo. I love you all. Mwah, mwah, mwah.